Okay, we're back with our program. At dahil naman dito lang po 97.7 Sweet Radio, Santiago City. And you're still with your Manong June. And of course, nakanta yung ni John Mark Pastor. Ayan, kati newly-wedded. Newly mo ako, kasana pa ni Bagdaya. Kati for those who just came in, kung naman lang inan, EJ Mixel Artayo, good afternoon kada kayo. Pabirat kong Joel Tomas. Ayan. Kain katigiti amin na pong official. As the 4 Decade Duo production. 4 Decade Duo Hong Kong chapter. Na imbag pangal daw yu apo. Dita. Kat kastamad kini Manang Marieta Romano Labong. Account online na laeng. Ayan. Siguro ko at nabayagan nga anang atatikin wana di Jerwar. Anyway, whatever. Good afternoon Manang Marieta. Kan mismo datay panagbabalsin to dito Villa Carmen, the first ever acquaintance meet iti stakeholders and production staff. Kat balong nga pwede kita mga pangablao ita apo nagatumad iti french fries ngayon order mo. Hi DJ, pabati nga po yung mga nagwagwapuhan sa Feli Bakery Jay. Ngalpas na to dito. Bangayan, Aga-Abaga, Jowa. Binasa mo ito yan? Okay kasi ay, agawan na ti signal na dito eh. Microphone mo na. Barbaro mo, battery na. Ay, baka no si Kapot ng tidaan baro. Naimbagal daw yung manong dyan, manong John Mark, Chris Kuman Katanga. Pau-pawilan ka. Pau-pawilan ka. Talaga, mat. Anapay? Naimbagal daw yung manong pakikan tayo man ulit, Jay, kinan tayo tatay. Nga pang spiritual. Nga kantaan, nagbalin ang mahal kayo anak manong. Kanya yung Lisa from Echage. Nalpas mo ito, kasi ano nga eh. Kapadasan ta ulit nga kan June naman. Kuya June, Ken Balong. Pag-great belated happy wedding. Ken Arturo, Cappuccino, Ken Hazel, Joy Atienzar. Kahapon, March 5. Kablaaw from Auntie Jackie of Malvar. Ayan. Thanks and more power. Madidata cellphone mo. Ay, data ako. Cellphone. Agpukaw data. Agur ka tapik sa amat. Ano nga channel hak? Kita ma. Channel 2. Ito po ka tayo. Sir ko. Channel 2. Okay. Data nga rod. Medyo napipik sa siguro pa si signal. Si Dega kito eh. Ano DJ ko na tayo? Requestan? Jay. Pawilan ka. Well. Another time. Ba, damdama ka nga mag-isubaw. Apo ti laki maka-ura. Mati maka-ura. Subo nga subo iti French fries. Nga ginatang na dita igit ti kankanto. Kablak man na kiti Chimbi and Agkapan. Agpuko-puko mo lang tata. Agkanas family. Asidig siguro lang ang rauna yun kwa. Wen, asidig lang na tata. Ngiwa mo tata. Agkanas family dito yung barangay Ipilit Tiague. Request Sukisuk. Kapsuta man lang. Tapno ti input na. Kasano? Ayan, hihina. Basta lang? Pigsa dito yung natanong pumiksa dito. Ayan. Kasi nga. Good afternoon natin ko and Balong. Okay, kaririin ko gamin 5 AM dito. Hikunan ni Manang Marieta talaga man. Okay, hello Karuba na yung bangal daw yung amin. Listening here at Mars Cafe at Cancelier, Kawayan City ko na ni Bayaw Joseph at kadagiti sidag apo dita Mars Cafe. Wino kayo ti makaraman din sa sanumin ang templa iti kape. Mapangkay lang apo sa Jai Mars Cafe. Ag-open na po ito no 28 data. March 28 grand opening na kat amin nga umay ito suyatan dati kape. Di ba ka malap-malap no sti kudi lang? Ay ko, di lang mo no klase ti kape dito. Brood no, 3-in-1. Siyempre no, ibagat nga kape, dapat dati brood na dahita. Siyempre dati coffee the maker. The best, one of the coffee maker. Yung manawag na di agramit ti designen? Basta barista ba? Sabi yan. Sa hindi sa coffee yon. Ano ay? Sa barista kami nararak. Ay, made, dapay may saka. Kapista. Made, ito titawag kanyada ka. Adi ngay, kandati sinanpanda kasi nga. Kagi burok na.
Dik amuman no nya dayta basa kita cappuccino oka kung kunan ta ito nga ma ije mo nga maramanan dina dumado mga templa iti kape templa. Kat parang ite nag-request iti Pau Pawilang ka iti ngor tapos may paay kada kayo. Aglinipat ading ko Diya kong marik na ingka panagdungo Nauma kong nga gururay agpadpadaan Ti isa sampet mo Aglinipat ading sa empapanaw mo Bidot ti arapa ako Takay kaya mo me Iti umadayo Paupawilan ka Tagandat kong agden na takuma makaurnong ka Paupawilan ka Ating ko Paupawilan ka Daksangga sa takinay kayat mo Umadayo dito'y den na Tagandat ko ngagdan na takuma Angin minuwadag na samkino na Agurayak inggat makaurnong ka Paupawilan ka Ating ko Paupawilan ka Dagsangga sa takinay kayat mo Umadayo dito'y den na Ading ko alinlipat karin-karita waswas entan Ket di nagtukuman subsublianan Tanalabit sa anak tunawayan Paupawilan ka Tagandat ko ngagden na takuma Angin minuwadag na samkino na Agurayak inggat makaurnong ka Paupawilan ka Ading ko Paupawilan ka Dagsangga sa kakinay kayat mo Umadayo dito'y den na Dagsangga sa kakinay kayat mo Umadayo dito'y den na As requested, ito si Sonata po na pauluan, paupawilan ka, kat
dagiti pa ito mga pangablaaw. Kabayatan ti pa nagtampla. Kafe. Di dyan ma. Apay nga, gititip dito microphone ta. Talagang sa mga fake. Di ginatang nga microphone. Apo sa pay digital kung kunada nga wireless. Apay nga ito agad-dap man. Ay, kada kanyang tatay di ko Okay na yung bangal do yung manong June, pakikablao nyo man ni Lolak, Ine, Tita Bali, Mama Lynn, Ading Ivy, kan ni Papa, kan ni Sendong, it's me, J. Ricarte, iti Salvador. Ayan, good afternoon apo kata kayo, kata karuba pakikantaman, J. Pitaka, ati Kabsayo, Lorenzo Solis, ti Baluarte, Santiago City, o Pitaka Kanubalong. Kuya, na yung bangal daw yung kablawan na kami man dito ya Arabia at Tiago Isabela. Agdang kami di programa yung family Gagasa, Dalolo Yuping, Lola Saling, Uncle Unad, Auntie Marjorie, ni Panik, the Uncle Olin, Kathleen, kani Tintin. Tas nila kay ko nga ni Kiko kan family also. It's me April Jane Gagasa agad kwes na man tikat nga pamagat na kata scooter kunada. Okay. Damdam ba sit? Kanta kanisyon naman dita. Manong Jun kablaawa man ti amin nga poultry boy ng ronaan ni Bossing Ming and Ernesto Bayat. Thank you. Nagkablaaw ni Joel Tacumos iti Purok 5 Baluarte Santiago City. Request man apot hay taga Pulot kunana. Hello mga kuya, please play the song Inka Man. It's me Dennis Santos ng Bagong Sikat 1 San Mateo Isabela. It has been sang earlier ading ko 35 Naimbang Aldoyo, agrees kami mantikanta nga Sweet Music by Air Supply. Agkanas family ti Itchage. Ipil Itchage. Manong yun uncle naimbang Aldaw man yung ulit. Kablaawa man ni Lolo Asyong, kinilolak na ni Lydia, J. Quirino Barangay Eden. Quirino, J. Barangay Eden, kung na siguro to'y. Nga sabi lo kumata, may tatatirik na da. Manong paki sunata yung man, J. 7 inches. Nalpasul, kapsat. Ikis nga, one kiss nga beer with pulutan nga lumo ko nana. Thanks kuya and uncle from Romar Dugilan. Yeah. Okay, agur ka. Napay. Pa-request man na po tipasod ko kadi. Thank you po from Burgos Ramon Isabela. Hi po, it's me. Joy po, need ko po kasi ng ka-text. Kaya pakikalat na lang po ang number ko, 17 years old po. Taga Burgos, Ramon Isabela. Thank you po. Ayan, agberbiro ka po iti ka-text na da ito'y texter tayo. Isang awan ti kuko anyo apo na awan ti maubrayo. Sige aliman ta, ingkay man maki-am-ammo dito'y numero nga 0975-983-0217. Okay, once more, 0975-983-0217. Sana i-request basul ko ka di. Ay na kami ko mga papasulan no daman ti masaraka mga nga nasaya at tatakatetext mo balasang ko ng balong ko. Kablao man nagiti songer dito Romero Street nga nang rona kanila kay Junior isuna ti mangisungsong kunana mo ay sanger kaya ko no songer. Sanger apo. Ulitik man. Partakan mo't abalong iti agtimplati kape. Naku, umana ito, ada gumatang sidi, umana ito kuta. From, nagapundang barangay, kita amno Adayuta, San Andres. Ito, maminsan na po na itugot mingim, no kastakot, gumatang dala sa USB, tagatangan dala sa copyright. Mali baka makumpiyata ato. Okay, kablao man nagiti sangar dito Romero Street nang nangrona kinila kay Junior. Iso natin mga isungsong. Kini Maximo Bakirin, Nardo, Brian, Danilo, Pagbilao, Tano, ken Ajaya, makin kanya titindaan tapno umutang kami ti arak. Ayda barko, mag-request kami mantikawitan ko nana mo. Ay, apo nagatuunay iti text messages kat hamin sang hamin kabalan nga basahin namin ni Moreno Casta padasin mo ta naimbang alto yung mano kablaawan man tay kaduak nga nakamirogrog tata pakitukar man tay tagay. Thanks, it's me Mr. Pimentel kunana. Good afternoon kada kayo ta po kat as requested ano naging request at tayo
Tiki na adun, nalipatag pa din. Scooter. Scooter. Sige, Kote-kotarter. Kote-kotarter. Rugyan tangarot, mga kansyonan kada gito yung request na. Atau DJ Kapinya. Apa? Duma-duma ang motor, di mabalin mo alugan. Adda darumog, adda tarangad, adda batit, adda damulag, adda na buntog, adda na partak, adda kenkan namang pairiyag. An-anwen ti TMX no kugtaram ay kumugtarmat. Doraw sa pabara empay santu masakayan. Ananantay takal abi bay maatangan kanag kay kayang kaslama sepag pay dasalan. Sumalta kang dito'y bagi, scooter lang ta nagbasit. Lalaing ang tiyag kapet, idanong katinggat lagi. Hapnek kalakit nga agsakay, tanong maflat ay ket kumbak. Payuray scooter nagseleng, ken nagtibay. Scooter tar uray ka lang, agtiga-tigar gar uray bating ay anyan anag tuker. Intang agpati war-war, scooter tar uray ka lang, agtiga-tigar gar uray bating ay anyan anag tuker. Intang agpati war-war. TMX no kugtaram ay kumugtarmat. Duraw sa pabara empay sampu masakayan. An-anwentay dakal abig bay matangan kan nga kay kayang kaslama sepag pay dasalan. Sumaltakan dito'y pagi, scooter lang na nagbasit. Lalaing ang tiyag kapet, idanong katinggat langit. Mapnek kalakit nga ang sakay, tanong maflat ay ket kumbak. Payuray scooter nagseleng, ken nagtibay. Scooter tar uray ka lang, agtiga-tigar gar uray bating ay anyan anag tuker. Intang agpati war-war, scooter tar uray ka lang, agtiga-tigar gar uray bating ay anyan anag tuker. Intang agpati war-war, scooter tar uray ka lang, agtiga-tigar gar uray bating ay anyan anag tuker. Intang agpati war-war, scooter tar uray ka lang, agtiga-tigar gar uray bating ay anyan anag tuker. Intang agpati war-war.